morning. Yes sir. Pupunta tayo ngayon sa Terminal Naga. Sama na naman si Boy Sampalok sa likod. Yan. Ayan, yun yung presyo ng gasolina ngayon, oh. Ang mahal na naman ang gasolina. Ayan, pipick upin tayo ngayon sa Central Bus Terminal. Isang TET galing ng Manila. Ride safe sa lahat. Oras ay alas 4. Wag na sa atin yung bus na sinasakyan ng kaya uuna natin sa Naga. Binamakpak ko ngayon ang kaba ng Maharlika Highway sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Good morning sa lahat. Intro muna ako. Mga kauragon, maraming naaga. Good morning, good morning. Lahat. Isa na, yung kotse natin medyo mahangin. Isa na yung kotse natin. Cellphone lang kasi yung gamit natin sa motovlog. Sa hangin. Ating background. Para sa atin. Kala niya, chitik. Tayo ngayon, drive. Kasi hindi marinig masyado yung boses ko sa atin. Marami ng grind yun. Kailangan natin ng pera, araw. Maga pala, mag-grind na. Tira na tira. Dati Jonathan Mendoza. Mabuyaw. Sa ating Katagpal. Sana sa inyo lahat ng mga motovlogger ay sa video
Beach. Dami talagang pasaway dito. Ganyan, walang mga helmet yan. Wala pa kasing nanguhuli ngayon, kaya sinulan ko, walang mga helmet. Dapat pag sumasakay tayo sa motor, kailangan mag-helmet tayo. Para sa safety natin yan. Walang mga helmet. Dalawa pa ang angkas niya. Yan, good morning Naga City. Dito tayo sa Naga. Tayo ng bus terminal. Maganda yung sa Naga, okay tayo. Yan. Ganda sa Vertex. Sa Naga. Mga masyadong mga sasakyan kasi ay dagang sa main road. Mga store. Salamat daw. Sama natin si Boy Sampalok. Yan lagi natin kasama sa ating mga biyahe. Good natin. STI Naga. Shoutout sa STI Naga. Morning rides. Tauragon. Sa Subo Hotel. Basta mag-check-in dyan. Punta na lang kayo. Subo Hotel. Maganda mag-check-in dito. Marami-rami sila ngayon Bus terminal na tayo. Sa Piltrangco Bus. Tignan natin yung pick-upin natin dito. Magpapark sa kabila. Central Bus Terminal. Ayan. Kunin yung pick-upin natin. Yung mga kapag bigyan yung mga kapag mali na lang kita. Tayo. Ayan. Bumalik tayo. Yan, Central Bus Terminal. Yan, mamaya na lang mga Kauragon. Hindi na tayo sa bus terminal. Yan. Pick up na natin yung manok. Pauwi na tayo sa bahay. Ang tahimik ngayon sa Naga. Ayan. Oh. Tampa. Sige.
Ito pala yung daan ng pagpupunta kayo ng SM. Itong daan na to. Ano dyan, yung daanan. Shortcut to papuntang SM City Naga. Dito kayo dadaan. So pupunta kayo ng SM. Yan, pick up na natin yung ating booking sa araw na ito. Tawid na tayo ng bahay. Naga City. Ang lugar. Tayo. Malamig. Kasi kaibing ating buwan. Dito na natin tatapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa ating channel, JFTV Motovlog. Shoutout sa Shell. Peace.